nakita ka na ng multo? Yeah? So you have experienced a ghost? Paano? Paano? Parang iba yung multo eh, di ba? Multo. Pag multo, ano yun? Paano nga? I am curious on how you experience a ghost. Brother Eng here sa ating one word encounter, and I am, you know, really curious to discuss a word, ghosting. Millennial ba siya? Is that a millennial word? Ghosting? Yeah. Ang alam ko dun sa ghosting ngayon ay yung mga pangrelasyon yata ito eh. Sa mga relasyon na biglang naging nawala na lang. Yan, hindi na nagpaparamdam. Di ba pag di na nagpaparamdam, di hindi na ghost? Ang alam ko nga, yung ghost ang nagpaparamdam eh. Di ba? So, paano yon? Yung sa mga relasyon na bigla na lang nawala. O bigla namang puro paramdam lang, ayaw naman magpakita. Mga ganun ba yun? Is that how the millennials would explain what ghosting is? Ako, I don't know. Really, I don't know. Naririnig ko lang yung salitang yan, lalo na last year nung panahon ng August, kasi bagay sa tunog eh, ghost ag August, ghosting, o ganong gali, di ba? But I don't really know what it means, and hindi ko rin alam kung paano yung implikasyon at application as far as the, especially the young people, or should I even say the millennials are concerned. Pero meron akong gustong ikwento sa inyo na ghosting na supposed to be nararanasan natin. For our sake, di ba? Yes, for our sake, dapat nararanasan natin yung ghost na yan. Okay? Sinong tinutukoy ko? Kasi nagpaparamdam na siya sa'yo. Bakit hindi mo nararamdaman? Ibang klase naman ito, di ba? Nagpaparamdam na yung ghost, pero ayaw mo naman pansinin. Ganun bali, di ba? Kailangan pa niyang mag... Ang kagandahan sa ghost na to, kung sakali, ay hindi po siya nananakot. Kasi ang intindi ko dun sa mga ghost na tinutukoy natin eh, mga nananakot, natatakot, at nagkakaroon ng hindi magandang karanasan. So, who am I talking about? Yeah, you got it right, no? Talagang ang galing nyo, ha? Dahil ang ating Panginoon, nagpaparamdam na. Bakit ayaw mong pansinin yung mga pagpaparamdam niya sa'yo? Iyak ka ng iyak. Oh, sinasabi niya na sa'yo to let go, ayaw mo pa. Oh, nagpaparamdam na siya sa'yo, nasabi niya, akong bahala, ayaw mo pa din. Eh, paano naman yun? Diba? Namumblema ka. Anong sabi niya? Let go, bahala na ako. Oh, diba? May problema ka sa relasyon. Anong sabi niya? Let go. Kasi, yun lang ang pagpaparamdam na pwede niyang gawin. But, as you heed ba yung tamang term? Kumbaga, kung tinatanggap mo yung pagpaparamdam niya at ikaw ay pumapayag sa kanyang pagpapadama, wow, sinasabi ko sa iyo, ah well, ayokong ipangako, pero payagan mo siyang magpatunay sa kanyang pagpaparamdam na ginagawa sa iyo. Yan, you challenge him, di ba? Ikaw na mag-challenge. Although I really would not encourage you to really do that, but I want you to really make that prayer. Kumbaga, magpahiwatig, magpahayag, magpatunay ang Panginoon sa iyo. Ano naman ay ipapatunay niya? Obviously, alam mo namang mahal ka niya. Kailangan pa bang patunayan yon? Kailangan pa bang i-memorize yon? Ano bang klaseng pagpapatunay ang gusto mong gawin ng Diyos sa iyo? Yeah. Para yung ghosting na tinutukoy, magkaroon ng pagpapatunay as well. Iba? Well, ang dulo lang naman yan, yung pagpapatunay na hinihingi natin, meron yata siyang inaantay mula sa'yo as well. Ano kaya yun? Alam mo ba yon? Ikaw ang nakakaalam nun eh. Inaasahan niya yung iyong tiwala. Kasi malamang kaysa hindi, ikaw at ako, o tayong naniniwala sa ating Panginoon, eh mukhang hindi lumalagpas sa paniniwala. Hanggang dun lang sa naniniwala, pero kulang sa tiwala. Yung mga bagay na nararanasan natin ay tila bagang is beyond the belief. Kailangan na yung tiwala. Yan. Kumbaga, eh,
Hindi pwedeng didibdibin mo lang yung mga nangyayari sa iyo. Okay? Mas ayaw nga ni Lord yun eh, dahil magkakaroon ka ng anxiety, di ba? Magkakaroon ka ng weariness, mapapagod ka kahit isip, magkakaroon ka ng stress. Di ba? So anong gagawin natin? Alright, oh, ito na. Huwag mong dibdibin. Tuhurin mo. Okay? Narinig mo ba? Huwag mong dibdibin. Tuhurin mo. Yes. At pag tinuhod mo, ipakita mo sa kanya na nagtitiwala ka. Okay? Kasi alam naman niya ang laman ng puso mo eh. Di ba? Parang yung iyong pananalig, pananampalataya, at pagbibigay ng papuri sa kanya, let it all come from your heart. Yes? Because your prayer that is acceptable to God ay hindi po prayer na mula sa nguso. Mas maganda po kung ito ay mula sa puso. Let's do that now. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Lord, salamat sa iyong pag-ibig. Salamat sa iyong kabutihan. Salamat sa iyong katapatan. Here we are, Lord God, coming into your presence, and we want to kneel down upon your presence, into your throne, O Lord God, begging you to really answer our prayer. Prepare our heart, our mind, and our spirit for the fulfillment of your answer to our prayer, for the fulfillment of our dreams, of our prayer, of our purpose, O Lord God. Thank you. We come before you, O Lord God. Tikluktuhod po kaming lumalapit. Tinutuhod na po namin, hindi lamang po namin dinidibdib. Dahil ikaw lang naman ang tunay naming pag-asa. So Lord, patawad sa mga pagkakataon na we rely on ourselves, we rely on what we think we know, we rely on what we think we understand. We take matters into our hands. Forgive us for that, O Lord God. Now we let go and let you do what you've got to do. Again, Lord, prepare us. Prepare our heart, our mind, and our spirit. I know, Lord God, these things will happen according to your will, according to your plan. By your grace and for your glory, as we pray this prayer with Mama Mary praying with us and for us. In Jesus' name, amen and amen. So, Jesus is ghosting you? Enjoy Him. God bless.